channel. And today, ako lang mag-isa. And sobrang bored. Kasi si nanay ko, meron talaga siyang schedule. Kasi Divine Mercy siya eh. Tapos, yung dalawang anak ko nasa school, yung kapatid ko nasa school. Ay, actually, trabaho siya ng morning, tapos sa gabi yung klase niya. Ako lang talagang natitira dito mag-isa. So, ngayon, nahirapan kasi ako kasi ang ginagamit ko dito is yung prepaid lang na load. Tapos, nahihirapan ako kasi meron akong, di ba, nag-upload ako ng YouTube. So, kailangan ko talaga ng WiFi. Since hindi ko naman kayang ma-afford yung monthly, meron na ngayon dito yung prepaid wifi. So yun, pupunta ako ng Gmall. Hanap ako ng affordable affordable na wifi para dito sa bahay. Tsaka naglo-load naman yun eh. So, yun. Mamaya, i-unbox ko, papakita ko sa inyo. Or kung makakuha ko ng scoop mamaya dun sa pagbibilang ko. Kasi minsan nahiya din ako mag-vlogs dun sa Pero mamaya, pagka nakakita ko ng affordable na, yung sulit talaga dito sa bahay. Kasi ayoko rin yung bumili ng prepaid na wifi tapos hindi pala suitable sa area tapos hindi rin malakas, 'di ba? So kailangan anuhin ko na muna. So yun, mamaya pakita ko sa inyo. Okay? Hello. Hindi ko na kayo nadala sa mall kasi nahihirapan ako kasi mag-isa lang. Nahirapan din akong paikot-ikot kanina sa mall naghanap kasi wala sila nung hinahanap ko. Actually, naghanap kasi ako ng yung site talaga dito. So yun, nakita ko naman kanina so far, thanks God. At talagang nakita ko yung hinahanap ko na suitable na wifi dito sa bahay. So ang malakas kasi dito is Globe. Kanina um na settings ko na siya kasi mahirap siyang i-settings pala pagka yung hanapin mo pa yung sa IP Chrome niya. Pero okay na siya. So ngayon, na-unbox na siya kanina. Inano ko lang para makita. So ito, ngayon. Ito yung Globe Home Prepaid Wi-Fi. So this is it. Ganito yung settings niya. Ganda ng box, in fairness. So this is it. Yung prepaid Wi-Fi ng Globe is actually 1,999 pesos. May free na siya na 10 GB for 1 week. Pero pag na-consume nyo na yung 10 GB before ng 1 week, pwede naman siyang load na 15 pesos a day kung ano. So yun, ganito siya. And then, box na natin. Nabuksan na kasi to kanina eh, kasi naka-sealed. So, yun. Tapos na-settings ko na siya sa phone ko, tsaka sa apps. So, this is it guys. Ito na yung, ganito siya. Sealed yan, kanina. Ngayon, nabuksan na. Binuksan na kasi, kailangan siyang buksan para makita. Ganito. So, we have this, ang tawag dito, yun, ganito. Ayun. Ito yung sa kit niya, sa loob. And we have this user guide. Tapos ito, mga chorba-chorbanes. Okay. Tapos, meron pa siyang small box. May kasama na siya.
Kasi yung, ano, prepaid Wi-Fi, just plug and play na lang siya. So, ito yun. Ito yung plug niya. Kailangan malapit din siya daw sa window. So, kailangan ganito. Okay. And this one is for computer. May USB na siya. Free na siya. Ganun lang siya, guys. It's worth it naman pagka yung ano, ngayon, medyo mahal siya. Pagka ano, pero mas mahal kasi yung load ako ng load. Tapos ang bilis-bilis kong mag ano, lalo na kapag ka nanonood ng videos. Okay lang kasi yung load ko dati is meron siyang free. So yun, yung 1 GB a day dun sa prepaid na niloload ko lang by phone. Pero ito naman okay siya kasi lahat makakagamit. Pero syempre kailangan kong i-minimize yung gamit nila. Para hindi naman masyadong maubos, no? Yun, wala na siya, guys. Ganito na lang siya. So, mamaya, yung kapatid ko na lalaki, siya yung magse-settings ng, kung saan isasalpak to. Kasi, ang alam ko, meron dito sa may window namin. Sa window ninyo pala. Hindi ko pala bahay to. Yun. Siya na lang magse-settings nito. Okay. Okay naman siya nung naano ko kanina. So far, so good. Tapos, meron siyang 6 months warranty. Just in case yung hindi mag-blink. Kailangan kasi ito mag-blink. Ito rin mag-blink. For this one is for load. Pag naubos na yung load, wala na siyang blink. Pag meron pa siya, syempre mag-red siya. Mag-blue. Tapos, ito yung signals. Ano ba to? Hindi ko alam to. Basta ito din sa signal. Wi-Fi signals, and then this one is for the signal yun sa SIM card. That's it, guys. Ito na muna ang papakita ko sa inyo. Pagka naging okay ito, i-vlog ko ulit. Kapagka medyo okay pala ang settings nito. Okay, so that's it, guys, and stay tuned to my channel.